nga mga kaw-aw, kung hindi ka pa nakapag So yun nga mga kao, mga kababayan, nakakatakot yung mga parating na bagyo, no? Kaya ayun, ipagpatuloy na natin ating video ngayon. So yan, huwag niyo po kalimutang kaligtaan at panoorin ng mga eksena susunod na magaganap mga kao. Nais ko lang pong pasalamatan una-una sa lahat. Siyempre, walang humpay na pasasalamat mula sa kiguturan, sa kalilingan, kasuluk-sulukan ng aking bituka, ng aking baga, ng aking isaw, ng stomach, ng aking matres. Ayan, lahat-lahat na pamakaw. Maraming salamat po sa lahat ng mga ating mga subscribers, especially to Ate Jam Moments, kay Ana Marie Concha, thank you so much din kay RM Lee. Lang dyan. Thank you so much din kay Mommy the Magic San Diego. Thank you so much din po kay Chong and Chong na lagi nakasubaybay sa ating mga videos. Thank you so much din po kay Kuya Carlo Gonzales TV. Alisto ang ani, alisto ang kita. Thank you so much po kay Thank you so much po kay Ate Janine. Thank you so much din kay Jenra Gasmin, kay Elaine Cao, at kay Ate Mel Ditas. Mga kawa, kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa ating channel, please subscribe na. Ngayon na. Ano pang hinihintay? Tara na. Subscribe na! Mga kawa-aw, at nandito nga po tayo ngayon kung saan ang pinaka-paborito ng mga kabaklaan. Ang hari na Jumbo pa. Yan mga kawa, ang dami-daming mais dito mga kawa. O, tingnan nyo, ang ganda. At hindi ko alam kung anong nila, bakit ginanyan nila yung mga mais. So ayan mga kaw-aw, dapat po nating pahalagahan yung sariling atin kasi itong mga mais na to ay pwede rin yan siyang gawing kanin, gilingin, tapos gawing siya, bigas. Masarap din po yung gawing bigas mga kaw-aw. Yun nga mga kawaw, pinapakita lang naman sa puntong ito at sa videong ito kung gaano kayaman at kaunlad ang bayan ng Sariaya, kasi ang mga mais na yan talaga napakahalaga din yan sa ating buhay na talaga namang napapakinabangan natin yan sa oras ng kagutuman. Tingnan po ninyo mga kawaw, sobrang lawak.
ayun nga mga kawaw, no? Pinapatunayan natin sa inyo na hindi lang bunga ng mais ang pwedeng kainin. Kapag kainin natin sa mga mga dahon, pakinabangan natin ito lahat-lahat. Sarap ka ito, organic. Baka makita ko na yung rin. Hoy! Ano ginagawa mo dyan? Hoy! Magnanakaw ka ano? Hoy! Ano magnanakaw? Baka magnanakaw. Hoy! Magnanakaw ka ha? Hindi ako magnanakaw. Kahit ipa-drug test mo ako, hindi ako magnanakaw. So yun nga mga kaaw, no? So yun nga sobrang lakas na ng ulan. Naabutan tayo ng ulan, nangati ako. Uy! Mga mais na yun. Ay, nangangati ako. Ayan. Buti na lang, di ka huli mang pidring. So ayun nga mga kaaw, maraming salamat sa panonood, ano? Baka isipin po ninyo, asyenda ko po ito. Hindi ko po ito asyenda. Nakikipicture lang po kami dito at nakikikain mga dahon-dahon, no? Dahil nakakagutom na sa bahay. Wala na kaming pagkain. O, sa mga gustong mag-donate po dyan, mag-donate naman kayo. Uy, maawa kayo kay bakla ko. Nangangati ako tayo. So ayun nga mga kaaw, kung di ka pa kung di ka pa nakakapag-subscribe sa ating channel, mga kaaw, ano pang hinihintay nyo? Mag-subscribe ka na, subscribe! Subscribe na mga kaaw, and hit the notification bell para lagi po tayong updated sa mga bago nating kaganapan sa buhay at mga kabaklaan natin sa buhay. Yung wag nyo rin po kalimutan mag-share, mag-like, and comment na rin po kayo sa video nito kung nagustuhan ninyo mga kaaw. Maawa na kayo. Diyos ko, ginoo kong kape.